daming ukay-ukay. Ukay-ukay sa labas. Okay. Ang daming ukay-ukay ang mura. Oo. Tag-20. 75. Ayan, gaganda dito yung reality ka dito. Ang daming 3 for 100 lang. Irili ka! Ito o, tag-10 lang o. 10 pesos only. Kapal lang tela niya. Ganda ng tela niya. Ito, 25 pesos. 3 for 50. Yan, magaganda siya, oh. Kapal ng... Ang kapal yung tela niya. 25 pesos. Halika, Yeri. 3 for 50. 20 pesos, oh. 20. Ay! Okay mo. Headband. 50 pesos lang, oh. For 100. Gaganda utot guys, sandaan. Hindi mga tokong. Ganda pa ng ano niya, oh. Tela niya makapal. Ito maganda, oh. Kaso ang payat.